Ayan mga bay, hirap talaga pag bibili tayo ng mamurahing gulong at saka tignan ninyo, putik kagabi, nabigat kasi yung dala namin, naramdaman ko na parang tumatalon-talon na yung motor. Buti na lang nakaabot pa ako sa bahay, hindi pumutok. Napansin ko ngayon parang tubeless, pero bakit siya ganyan? May tubeless naman nakalagay. Wala talaga ito. Tatanggalin natin to, so papalitan natin tong rim na to. Yung nakalagay dito nylon. May tubeless pala na nakapangalan, pero bakit siya gumaganon? So ito yung kapalit natin. Si Kanhana Best Tire. Ito lang kung katagal ba ito, 1890. So, yung expiration nito mga bay, nakikita ko pa is, ano pala, bago pala to. Tubeless. Tubeless yan. Yung expiration dito, nakita ko, 03-2024. So, may mga biyak-biyak na siya, pero alam ko mga branded to na gulong. Si Kanhan lang to, bili natin. Yan, may biyak-biyak na, pero dito sa ilalim mga bay, maganda pa pala. Makapal pa. Yan. Ito yung kapalit natin kasi wala pa tayong gulong na nabili, kaya ito na lang flash. So maganda siguro ito ng mga gulong mga bay. Best Tire kasi ito, original kasi ito na mga gulong. Dito sa loob tinignan ko dito, wala talaga mga biyak, makapal pa siya mga bay. So, bili ko nito nasa 100 lang to sa ano to, sa junk shop ba, kita ko. Kaya linilisan ko, maganda pa, kaya ito na lang ipalit natin. So, tanggalin muna natin to ang ating gulong. Buti na lang di pumutok. Gulong natin, so maganda pa talaga siya mga bayo. Tignan nyo, hindi pa siya, ito mabay, hindi ito lumalagpas sa ilalim kasi makapal talaga itong gulong na ito mga bayo. Pero hindi ko lang alam kung ito ay tatagal ba to. So medyo na-align na po siya. Yan po yung mga biyak-biyak niya, pero sa likuran lang to natin ilagay. Tapos hindi lang natin to pa damihan ng hangin. So sa hangin daw yun mga bay, yung gulong natin na ano tawag dun, ano po siya, parang yung ano siya ba,
na rin. Back to stock naman tayo. 80-90 yung likuran, saka 70-90 yung balik stock. So all goods pa to. So malaman natin tong sikanha na tinatawag na best tire, kung ilang months natin to magagamit. Kasi i-upload natin to, malaman natin to kung ilang buwan natin to magagamit mga bayad. Kung yung mga ganito ba is lalala ba to, mga ganitong klase scans. Ayan o. So observe lang tayo sa ilang buwan ito kung ito'y aabot pa na mapudpud to, na hindi pa to masira. Bibili na talaga ako sa mga best tire mga bay. Plus o best tire. Nabili lang to sa 100 plus, papakabit 100, 200. So interior yung dati na kinabit ko, tapos pinalitan ko siya nung malaking gulong, yung 80 by 90 by 100, tapos sumasayad pa dito. Kaya ito na interior to dati, kasi yung stock gulong natin nasira yon, yung ginagamit sa kasamahan natin. Kaya ngayon tinanggal ko to, sus nakita ko sa ilalim makapal pala. Kaya all goods. So hintayin na lang natin to kung ilang buwan natin tong gamit mga bay. May gulong na tayo na nabili, pero 70-80 yon tubeless. Ang harap yun ilagay natin. So kasi hintayin natin yan na baka masira rin yan, kasi hindi yan tubeless, tapos pila-tubeless natin. So yan lang siguro ang update natin dito sa ating vlog mga bay. Let's go!